Hello Cancer, Sun Moon Rising and Venus Signs Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo rito, welcome din po kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all Una mensahe ni Cancer po ay Claw, be careful, do not take risks So stay put lang muna kayo Stay where you are No? uh, keep doing what you are doing. wag muna kayong uh, wag muna kayong mag-take rest. Huwag muna kayong susubok ng mga bagong bagay, no? Uh, sa ngayon, wait for the right timing. Uh, we have tower, solid foundation, success with effort. This is really a beautiful reminder para sa inyo, no? Na magtatagumpay kayo sa kung ano man ang gusto ninyong gawin or ano man ang plano ninyong gawin provided that you put effort on it no you you need to take action first and uh, of course ilagay ninyo yung oras panahon attention ninyo diyan 100% and for sure ano magkakaroon kayo ng solidong pundasyon magkakaroon kayo ng mas matibay kung baga no na uh, pagsisimula or pundasyon sa pagsisimula na kung ano man ang ang endeavor na iyan uh, we have had you will be playing a different role. to so, siguro promotion ito. Or, pwede rin na hindi. Maaring meron a lateral movement lang sa trabaho na mabibigyan kayo or malilipat kayo siguro sa ibang uh, department. Maaring ganon. Uh, we have egg. Success assured with good plans and hard work. Ayan. So, daming reminder sa inyo dito about success, ano? Um, cancer. Dito parang binibigay sa inyo ang formula kung paano kayo magtatagumpay. Uh, sabi dito, success assured, sigurado kayo dyan na magtatagumpay kayo. If you plan, if you have good plans at uh, saka dagdagan ninyo ng sipag, sag, uh, dagdagan ninyo ng hard work, so sigurado kayo ay magtatagumpay. So, ayan na binibigay na sa inyo ng universe ang formula, no, kung paano kayo mag-claim ng inyong success pineapple, reconciliation, merong magbabate dito, merong magkakayos. Uh, siguro, merong kayong someone dito na uh, may hindi kayo pagkakaintindihan with that person. Kaya ngayon, maaaring magkakausap na kayo. You may end up, no, uh, with a peaceful resolution. Maaaring magkaroon kayo dito ng magandang usapan at uh, kayo ay mag-compromise. Or, maaring mapatch up na ninyo, ma-address na ninyo o ano man yung mga bagay na hindi ninyo pinagkakaintindihan, ano? We have the energy of the barrel. You feel something is lacking in your life, okay? Ah uh, perhaps love, money, or gold. Ayun. So merong kulang, no? Meron kulang kayong nararamdaman uh, dito sa uh, sa buhay ninyo, no? Maari din na yun lang ang pakiramdam ninyo pero pwede rin posible na hindi naman yun talaga ang totoong nangyayari. May ganun, sometimes may ganun tayong pangyayari sa sa ano natin sa sarili natin, hindi ba? Kaya uh whatever the case may be, you know, uh, lalahanin ninyo na kung ano yung nasa isip or anong nararamdaman natin, yun ang naa-attract natin ng energy. Yun ang uh, nangyayari, yun ang nagmamanifest sa buhay natin. Kaya, uh, mas mabuting i-transmute natin, no? i-transmute ninyo kung ano man ang feeling luck na to into feeling abundant and feeling prosperous and feeling blessed. Kasi, mas magandang nandun tayo lagi sa positibong aspeto ng buhay, nakafocus. Uh, para yun din, no? positibo din yung ma-attract natin ng mga pangyayari, situation sa buhay, at saka uh, yung mga bagay no Or even tao 'di ba na nadadating sa buhay natin so we have the energy of the heart love deep affection and caring ayan so maybe kayo to no na magpapakita magpaparamdam ng inyong pagmamahal uh, pagma, pag pag-ibig pag-aalaga no sa mga mahal ninyo sa buhay Possibly din ang iba sa inyo no kayo naman siguro kayo lagi nagbibigay, kayo lagi nagpapakita ng pagmamahal ninyo, ng concern ninyo. Siguro ngayon, kayo din naman yung receiver. Siguro ngayon, kayo din naman yung makakaramdam nito, no? Uh, what else? We have boot. Increase your efforts if you want to achieve your goal. Ayan. So, so tingnan ninyo, no? Puro, puro papunta sa pag encourage sa inyo about success ang mga mensahe sa inyo. So, siguro, Uh, ang iba siguro sa inyo kulang yung effort or maybe nagdadalawang isip kung kaya ko ba to mapagtatagumpayan ko ba to you know, mga, uh, mga ganong bagay siguro ngayon ang uh, iniisip ninyo pero lahat ito these are, uh, ito, ito, tsaka ito yung parang given na no? binibigay na sa inyo din ng universe ngayon ang formula kung paano kayo magtagumpay so all you need to do now is to take action, de ba? Take action towards uh, achieving uh, your goals dito at at para ma, ma karating kayo sa inyong tagumpay. Ah, uh, what else we have? Facts, shrewdness and resourcefulness, especially in business. Kung nag-negosyo kayo, ah, uh, maaring ito yung kulang ninyo. maaring yun ang missing ingredient, no? Ah, uh, sa inyong strategy. We have wrath, someone working against you behind your back. Ayan, so siguro, mga inggitero, inggitera, marites, marisol ito, na mga taong ito. Siguro, magandang inyong sitwasyon, magandang inyong kalagayan sa buhay, you know, kaya merong mga naiingit sa'yo. Merong gusto kang isabotage, kaya mag-iingat kayo, okay? Uh, what else? We have shield. You need to defend yourself. Ayan, kailangan ninyong depensahan ang inyong sarili dito, Cancer. Okay? So, maging mapagmatsyag kayo, be vigilant. At saka, um, pansinin ninyo, no, ang, ang paligid ninyo. Be careful with whom you talk to or be careful with what you share, no, na mga Uh, na mga impormasyon, you no? Know, kasi maybe kuha kuhanin yan ng kung sino man ang kausap ninyo at gamitin yan against you, okay? ah uh, what else? We have grapes, time to go out and have fun, okay? Have fun, lumabas kayo, ah uh, may bilagi lang kayong nasa bahay or trabaho, trabaho bahay, siguro ang routine niyo kaya... Uh, kailangan din natin ng balance sa buhay. Kailangan natin na meron din tayong panahon para sa sarili natin, sa pag-unwind, pag-socialize, pag sa self-care, self-love. Meron din panahon para sa mga anak, sa pamilya, sa trabaho, career, no? Yung gano'n. So, kailangan ninyo dito balansihin ang buhay ninyo. Okay? So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. night Namaste. Hello, it's Scorpio, Sun Moon Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all, Scorpio. Paunang mensahe ninyo ay dog barking. Ayan, merong advice kayo na makukuha from a friend, ano. So, siguro naghihingi din kayo ng advice or maybe, no, kaklose din nyo ito at medyo nakikita siguro na kailangan niyo ng advice sa ngayon. Kaya maybe that person is going to give you an unsolicited advice. You have ant work achievement and success. Ayan. So, siguro sa trabaho ninyo to, meron kayong achievement, meron kayong tagumpay na makakamit sa ngayon. Or probably, bagong posisyon sa trabaho ito, no? ah uh, congrats. Happiness. Magiging masayang-masaya kayo ngayon, Scorpio. Okay? Magiging happy kayo. Magiging masaya kayo sa inyong uh, buhay sa ngayon. Maybe because of these achievements and the success. Then, at ang support ng inyong kaibigan, ano, maaaring matatouch kayo sa gagawin ng kaibigan ninyo na yan. We have shark, take care, or there will be a loss of material wealth. Okay? Mag-ingat kayo pagdating sa inyong mga kaperahan. Okay? ah uh, mas maiging nagbabudget kayo, nag, nag, uh, financial discipline din kayo, paitingin ninyo disiplina sa inyong sarili, napakahalaga din yan. No? So, mag-iingat kayo, make sure na na mo-monitor din ninyo ang in and out ng pera ninyo. Okay? Uh, what else? We have fair woman. Maybe, uh, si fair woman, siguro foreigner ito, no? Uh, depende sa inyong sitwasyon, you may have uh, a dealings with this fair woman around this time. Siguro, si fair woman uh, will play significant role sa buhay ninyo at this time. We have broken ring, parting of the ways in either romance or business. So, may, may paghihiwalay dito, no? And paghihiwalay ito ng magkarelasyon or paghihiwalay ito ng business partnership, no? ah uh, siguro, matagal nang may lamat, ano, ang sitwasyon ninyo na yan. Kung, kung if this message resonates with you and siguro ngayon, ito na yung verdict niyo, Ito na yung best decision na siguro magagawa ninyo para sa inyong sitwasyon, okay? Uh, what else we have, camel Persevere and you will overcome problems. Ayan. Tsaka, ano, pagsikapan nyo, pasasaan ba, no? At uh, magkakaroon din ang solusyon ng mga problema. Unang-una, -una, wala namang problema binibigay sa atin ng universe kung hindi natin kayang solusyonan yan. Kaya, dun kayo, ano, alalahanin ninyo lagi yun, ano, na may dahilan ng lahat. 'di ba? May dahilan ng lahat. Pero may problema man dumating, never give up. 'Yun ang pinakamahalaga. Marriage, maaring yung problema ito sa marriage, you know? Maaring ang iba sa inyo may may rough patch na pinagdadaanan sa inyong buhay. May asawa, uh, maaring yung problema na yan is uh, sa inyong uh, related sa inyong marriage or maybe din talaga, no? So since uh my marriage card dito, tas may broken ring. So most likely ang iba sa inyo dito, no? Uh, papunta siguro kayo sa paghihiwalay or papunta kayo doon sa dissolution talaga, no? Ah uh, ng ano, ng inyong kasal, no? So maybe may mga usaping annulment dito or divorce, posibleng gano'n. Uh what else we have feather? someone you know is undependable and insincere. Ayan. So, you know kung sino to. Alam niyo yan kung sino yan na kaya nga madidiscover ninyong uh, hindi siya mapagkakatiwalaan at insincere siya. No? So, maybe this is someone na kilala ninyo, no? kadugo niyo person ninyo. Uh, what else? Pick up. Beware of great pride. Okay? Sometimes or most of the time, should I say, yung pride, ano, pag pinapairal natin, nakakasira talaga yan ng relasyon. Kahit anumang klaseng relasyon, kapag pinapairal natin ng pride, no, imbes na maging humble tayo or mapagpatawad tayo, pag ang pride ang umiiral, talagang uh, nahihirapan tayong ipatch up, no, kung ano man ang mga bagay na hindi natin pinakakaintindihan with another person. We have Turkey. Someone is behaving stupidly. Maaring yan yan yung ka yung person niyo or yung business partner niyo, no? So depende sa inyong situation. Ah, uh, what else? We have fire and strong emotion, passionate love or hate. So since meron ditong parang paghihiwalay, so maybe ang dahilan din niya, no? Or ang ang pinanggagalingan din ng situation yan, It's because of hate. Siguro nakarating na sa puntong puro galit na lang ang nasa puso, puro galit na lang ang nararamdaman, no? Kaya papunta na ito sa paghihiwalay. But of course, this is a general reading, so just take as it resonates, okay? So good luck. That's all for you for today. Thank you for watching. Never night. Namaste. Hello Pisces, Sun Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Ah, uh, pauna man sa hindi niyo po ay forest. Ayan. So, muddled and unclear thinking. So, naguguluhan ang iba sa inyo dito, uh, Pisces. No? hindi malinaw sa isip ninyo kung ano talaga ang inyong sitwasyon, naguguluhan, posibleng sa dami ng alam din ninyong impormasyon, sa dami ng hawak siguro ninyong um, detalye, mas yun ang nakakapagpagulo ng inyong isipan. Needle and thread, a sincere wish will be granted. Napakaganda, no? ah uh, makukuha nyo na, no? makukuha nyo na, marireceive nyo na, magka-come to fruition na kung ano man itong wish ninyo at kung ano yung pinaka siguro, uh, pinaka on top of your list dito no? sa inyong mga wishes, itong maaring ibibigay na sa inyo. We have the energy of the ink pot problems uh, to be resolved. Ayan. So, may mga problema, no? Uh, siguro dito na kailangan ninyong solusyonan or kinakaharap ninyo posible no na yung uh, unclear thinking na to is related dito siguro you're trying to figure out kung paano ninyo masosolusyunan ang problema yan ah uh, maaring iniisip ninyo kung paano ah uh, kung paano ninyo maitatawid no ang sitwasyon na ito uh, kaya naguguluhan pa kayo so we have the tower ayan success with effort solid foundation ayan so uh, parang sinasabi dito sa inyo no na ang tagumpay ay mapapa sa inyo din no pero provided that you need to put more effort on it kailangan ninyong pagtrabahuan kailangan ninyong uh, mag mag uh, mag effort kayo ng doble mag mag work harder kayo para diyan We have Claw, be careful do not take risk so ngayon ang hindi hindi ngayon panahon I mean para mag-take risk kayo so it's it's safer if you're going to uh, just stay where you are now no maghintay kayo ng ng uh, right timing no para magtake risk para sumubok ng mga bagong bagay We have barrel you feel something is lacking in your life perhaps love money or goals ayan so feeling luck. So, mababa talaga ang, ang ano ninyo ngayon, ang vibration niyo uh, magulang inyong isipan, nalilito kayo. Ngayon, meron din kayong feeling luck, no? At uh, lagi nating tatandaan, ano, na ano nararamdaman natin, ano yung iniisip natin, yan ang nagmamanifest sa buhay natin. Kaya, as much as possible, i na ninyo kung ano yung feeling lack na to na nararamdaman ninyo, i-transmute ninyo yan into something positive, abundant, and prosperous para yun ang ma attract ninyo rather than mag-attract kayo kung itong iniisip ko, itong mararamdaman ninyo. Mas mag-attract kayo dyan na mas marami pang bagay na mararamdaman ninyong kulang kayo dyan. ba diba? Kaya, as much as possible, ah uh, isipin niyo na lang no na meron kayo no ah uh, meron kayong pera isipin niyo ang uh, minamahal kayo ng mga tao sa paligid niyo something like that uh, focus on what is positive okay focus on what is positive so we have rat someone working against you behind your back Ayan, so meron nagba sa inyo dito ah uh, Pisces maaaring isa yan din sa pino problema ninyo kung yan ay kilala nyo na kung yan ay alam nyo na ayong uh, current na sitwasyon na yan so we have yoke feeling tied down or frustrated ayan so siguro related yan dito sa energy of the rat siguro kilala nyo kung sino ang taong ito kaya maybe uh, feeling frustrated kayo because hindi siguro kayo makapaniwala no na yung taong yan ay Uh, nagbabalak ng hindi maganda ano uh, uh, towards you kaya siguro kayo na no uh, kasi eh, siguro sider ka mag-anak niyo to or kaibigan ninyo or malapit sa puso ninyo kaya na kayo na meron mga ganyang nangyayari between the two of you We have bird flying news is on the way and may balitang parating so hopefully this is good news no nadadating uh, sa ngayon ah uh, what else we have haystack karma you will reap what you have sown ayan so karma is at play at uh, yung karma de ba kung ano yung kind of energy na nilabas ninyo in the past yan din ang babalik sa inyo no yan din ang uh, imamatch na energy ng universe sa inyo kaya yun din ang makukuha ninyo We have stored This is news of a birth or a new business opportunity. Ayan. So, uh, this is good, no? Kasi merong parating na balita dito na siguro merong offer ng new business opportunity sa inyo kung sino man or maaaring may, meron kayong mababalitaan na mga anak. So, siguro uh, kamag-anak ninyo to, kaklose ninyo, kaibigan, mga ganon, ano? ah uh, what else? we have wishbone, napakaganda, a wish is granted. Diba dito sa needle and thread, sabi, a sincere wish will be granted. Tapos dito, a wish is granted. So, maaring hindi lang ito isang wish ninyo na magka-come to dito, no? Ah, uh, maaaring, ah, uh, dalawa, or tatlo, or kung ilan pa, no, na wish ninyo, ang have reached the, ano na, the, the, the divine timing na, para yan ay ibigay na sa'yo ng universe. Kaya, you're so blessed ngayon na meron kayong mga wishes na magka-come to fruition So, good luck. So, that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.